Kulang pa ako. Hindi, sama na ikaw kayo. Ano? Lima po muna kayo. Basta pala. Labas supas na kayo daw. Labas supas na kayo. Oo, dahil dinig ko dyan sa... Alam nyo, kayong swerte eh. Pero pare yan, kung yun yung maayos nyo, mas magandang tumulog sa Europa. Kung hindi mo original yan. Oo. Bagaw, gusto. Tarong ng Europa. Okay, nakabili na kaya. Gawin mo muna pare daw. Dapat binuksan mo na muna. Tinignan mo kung kompleto loob. Baka wala yung mga kwadrado na. Papasok ko doon sa akin magkagawa din. Walang balita na ha. Naghanap na
kapitan.